Hi guys, this is M and welcome back sa aming munting channel. Sa mga bagong dayo dyan, kung gusto nyo ng mga videos na magtuturo sa inyo kung paano kumita ng pera, gamit lamang ang iyong phone at internet. Habang nasa bahay ka lang at pakuya-kuya-kuy lang. I-smash na agad ang subscribe button at huwag din kalimutang i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na ilalabas pa namin. At huwag niyong skip ang video para masundan niyo ng maayos ang ituturo namin. Nandito na naman ako para magbigay ng bagong kalaman sa inyo. Turo ko sa inyo kung paano kabilis at kadali kumita sa ClipClaps. Kung wala pa kayo ng ClipClaps at Click Assistance na app, i-search lang sa Play Store or kunin ang link sa description at i-download. Ngayon, buksan na natin ang app. Sa mga bago dyan, punta lang kayo sa Rewards. Tapos, i-click nyo lang yung Redeem dito sa may bandang taas. Yan. Tapos, i-enter nyo lang to. 3, 4, 5, 5, 3, 3, 5, 3, 0, 3. Tapos, redeem code lang. Click nyo. Tapos, makakuha na kayo agad ng libreng $1. Yan. Simulan na tayo sa farming tricks. Una, labas muna tayo dito sa ClipClaps. Tapos, click nyo lang yung Click Assistance. Tapos, Start Service. Tapos, cancel lang. Tapos, click nyo yung OK, got it. Tapos, balik na tayo agad dito sa ClipClaps na app. Tapos, click nyo lang tong videos. Yan. Yan. Post nyo muna to. Post nyo muna. Yan. Tapos, click nyo lang tong add or plus sign. Tapos, igalaw nyo lang tong number 1. Tapat nyo dun sa play button. Tapos, i-play nyo lang. Yan. Napansin nyo na gumagalaw yung oras dun sa baba. Para umabot dun sa yan. Tuloy-tuloy nyo lang. Yun. Antayin nyo lang matapos yung oras para makuha nyo yung rewards. Yan. Yung sunod naman, yung isa pang pwede nyo pagkuhanan ng rewards is yung vote. Click nyo lang dito sa may bandang topmost sa bandang right. Click nyo lang yung vote. Yan. May video rin dito, tapos meron din siyang nako-collect na rewards dun sa baba by sa panonood lang nito. Yan, tapusin nyo lang yung video para lumabas yung replay. Tapos, click nyo lang ulit yung plus button sa Click Assistance. Tapos, igalaw nyo lang tong 1, tapat nyo dun sa replay. Yan, tapos, i-play nyo lang ulit yung Click Assistance. Yan. Ang gagawin niya is i-replay niya lang ng i-replay yung video para gumagalaw yung oras dito sa rewards. Yun. Antayin nyo lang yung matapos yung oras gada reward dito. Ayun. Sana nakatulong ulit ako sa inyo. At kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng mga videos, huwag kang mahihiyang i-smash ang subscriber button at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na lalabas sa aming channel. Salamat sa pagsuporta sa aming munting channel